Oo, talaga. Grabe, na-miss natin isa't isa. Na-miss ko Medyo to. tumagal matagal tayong hindi na pagkikita. Ngayon, eto na kami. Correct. At siguro nagulat ang ating mga televiewers dahil talagang hindi nila na-sight ang ating mga pets. O, diba? Maganda pa rin. Kala nyo, na-miss nyo kami, no? At eto na kami. Kala nyo nawala kami, no? Yung mga nagtatanong, asa na daw tayo? Correct. Bumalik na kami. Yung mga fans natin na tricycle drivers, Kalesa hello! drivers. We're back! Mga kalesa. At. Ah. Tignan mo ng background. Naman. Ayan, di ba? So, Kaganda. new season, new set, New episodes. correct. O, New diba? faces. Mm, At new topics. correct ka dyan, Mami. Naku, Now, exciting ang mga topic natin ngayon. Pero bago yan, Mami, kumusta ka muna? ito, maganda pa rin. Kasi na-miss kita! Correct. Sexy na, di ba? Kita nyo. Hindi nga. Alam mo, promise, kasi sabi nila, di ba, breastfeeding, dapat pumapayat ka. Hindi totoo yan. Oo, feeling ko rin na hindi totoo kasi tumataba ako. Pero well, anyway, oo, hindi na ho ako buntis. Kaya eto na. Nako, kumusta ang bakasyon, Mami, habang hindi tayo Busy sa school eh. Ganun kami. Mukha nga. Haggard. Pero hindi ko hayaan na maging haggard looking ako. Siyempre, looking yan pa rin. Naman. Siyempre, namimiss tayo ng mga fans. Correct, parang magkaribal lang ang drama. Greta! And Bea. And. Akala nyo kasi, itong pagbabalik ng Moms to Work, puro topic pa rin ng mga kababaihan. Correct. This time, medyo magiging offbeat tayo ng konti. At ang pag-uusapan natin, mga kalalakihan. Nako, napakagandang, Mami, pambungad na episode natin ngayon. Kasi syempre, kakaiba to dahil, di ba, mga kalalakihan naman yan ang ating pag-uusapan. Okay, baka sabihin naman nila, nag-iba ng moms. Puro mga kalalakihan na. Siyempre, hindi lang puro pang babae. Ito usapin ang lalaki. Okay. So, magkakaroon tayo ng mga malalaman natin ang tungkol sa mga itinatago ng mga kalalakihan. Correct. Nako, exciting ang ating mga guests for today kasi, una sa lahat, pareho silang magaling sumayaw. Good looking. Good looking, nako, talaga, at fashionista. Talaga. Ano pa, Mami? Basta, something about them that would tickle the minds of the young women out there. Yes, and for sure, nako, nakikita nila sila na parang, yun parang gano'n. At saka yung mga ka-age din natin. Mapapansin talaga sila. Kaya, kami po ay natutuwa at nagbabalik po muli ang Moms to Work. Ngayon, sa ating pagbabalik, Sheila, makikita natin at makikilala ang ating mga magagawa po ang mga bisita natin. Correct, Mami. At kung ano yan, nako, ano ba? Matutunghayan niya yan sa pagbabalik ng Nag-iisang talk show ng mga mommy pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Moms to Work!